Hi mga viewers! Ayan ang aking mga subscriber, ang aking mga followers doon sa Instagram ko, sa YouTube at saka sa Twitter account. Mega mega shout out po sa inyong lahat at maraming maraming salamat at advance Merry Christmas from OFW Kikay. Ayan guys, gusto kong mag-encourage uh, mag sa ating mga kababayang OFW. Ito, para uh, ginawa ko to para sa inyo kasi naiinspire po ako sa lahat ng ating mga kababayan ito darating na naman ho ang Pasko ay magiging malungkot na naman ang Pasko ng ating mga kapwa OFW lalong-lalo na si Kikay kasi hindi natin kasamang ating pamilya kaya guys samahan nyo ako sa lahat ng uh, topic ko ngayon yan ay para inaalay ko to para sa lahat ng mga kababayan nating OFW saan mang sulok ng mundo ayan ata uh, shoutout sa aking mga team uh, Team Shuno, mega shoutout po at saka sa uh, team ni Idol Melvin uh, Anime Collection, sa lahat ng mga kaibigan ko sa Youtube yan, hindi ko kayo maisa-isa kasi marami po kayo at uh, Merry Merry Christmas in advance at uh, eto nga, ang topic po natin ngayon ay para sa ating mga kapo OFW na nalulungkot tuwing uh, darating ang Kapaskuhan at uh, lagi kong ina-advise yan nga kasi mahirap ang buhay natin dito sa ibang bansa. Mahirap man pero sinusurvive natin yung mga paghihirap natin dito sa ibang bansa ay nakakasurvive tayo sa lahat ng mga pagsubok, sa lahat ng uh, tragedy, sa lahat ng sigaw ng amo, sa lahat ng uh, pagod at puyat na dinaranas natin sa ating mga kababayan kapwa OFW. At uh, sana, yan, uh, shout out sa inyo mga tiga Pilipinas. Ngayon nyo naman sana iparamdam sa ating mga kababayan, mga kapatid, mga kamag-anak, or asawa, or uh, husband yan na nasa ibang bansa na napakahalaga po nila dahil alam nyo kung ano ang pinakamahalaga sa isang OFW ah, napakalungkot yan pagdating ng araw ng Pasko kasi alam nyo guys yung, yung pakiramdam mo na na hindi mo mayakap yung mga mahal mo sa buhay, hindi mo makasama kahit simpleng noche buena lang, kahit pandesal lang or pansit kanton dyan yung nasa hapagkainan ninyo pag magkakasama kayo tuwing araw ng Pasko at tradition yan ng mga tiga Pilip, ng Pilipino yan, ay uh, napakahalaga napakahalaga sa isang pamilya yun kahit simpleng salo-salo or wala pa kayong pagsasaluhan, magkakasama lang kayo ng pamilya nyo ay masaya na, pero minsan nakakalungkot kasi alam nyo guys, yung mga tiga Pilipinas, uh, ito reality talk sa ating mga OFW. Hindi naman sa lahat pero kadalasan 90% sa ating mga OFW na uh, tuwing araw ng Pasko, ayan, ang naaalala sa'yo nila is pera. Naaalala sa'yo nila is regalo. Naaalala nila lahat yung mga lahat ng gustong ipabili, lahat ng gusto nila ng Pasko, ibibigay at ibabato nila yan sa'yo. Yun ang reality talk. Hindi man lang nila masabi sa'yo na napakahalaga ng Pasko, wala ka man lang regalo or wala ka mang may bigay sa amin, makasama ka lang or makausap ka lang is mahal, yung, yung, yun na yung pakiramdam na napakahalaga mo sa isang pamilya. Reality talk, mapaanak, mapaasawa, mapakapatid, mapakaibigan is uh, yun talaga yung reality. Kasi ang alam nila, tuwing Pasko, marami kang pera tuwing Pasko, alam nila is mamumudmud ka or mamimigay ka ng pera. Or tuwing Pasko, ikaw lahat, sa'yo lahat, ibabato lahat ng kagastusan. Lahat ng gusto nilang happiness ng Pasko ay ibabato nila lahat yan sa isang OFW. Pero hindi man lang nila maisip na ikaw na OFW walang Pasko. 'di ba? Reality talk, Wala kang pasko sagad sa trabaho, sagad sa puyat, wala kang kaligayahan lalo na kung mahigpit ang amo. Lalo na sa tiga middle east hindi yan sila nagbibigay ng pasko sa ating mga OFW. Ah uh, madalang yung mga uh, my day of doing pasko or madalang yung magbigay ng i-celebrate mo yung pasko kasi Christian ka. Yan, yan, reality talk. Hindi nila, hindi nila maisip na yung hinahangad mo na nagtatrabaho dito sa ibang bansa, tama na para sa kanila lahat yan, sakripisyo mo. Hindi nila maisip yung, yung araw ng Pasko, umiiyak ka sa isang sulok na kumakain ka ng tira ng pagkain ng amo. Yung Pasko na gusto mo silang makausap pero nag enjoy sila sa, sa, sa kabilang kabilang dako ng mundo. nag -e enjoy sila na hindi ka matawagan tuwing Pasko. Yung ikaw pa yung magkukusang tumawag, Merry Christmas. Yung hindi man lang nila may bigay yung effort nila sa'yo na sana before dumating ng 12 or sana before dumating ng 10 ng gabi or uh, before man lang dumating yung Pasko ay mapasaya kanila na i-greet kanila ng Merry Christmas. Okay lang kami, ganun yung makausap, yung parang yung inaantay mo yung voluntary nila nakakausapin ka, tatawagan ka, iparamdam nila na mahalaga ka. Hindi yung iparamdam lang nila na kailangan kanila kasi wala silang budget ng Pasko, wala silang bagong damit, wala silang bagong sapatos. 'di ba? Ang sakit, ang sakit sa isang OFW. Reality talk talaga. Almost 90% nakakaranas. Kaya ini-encourage ko lagi sa aking mga vlogs ang mga OFW, napakabayani yan. Proud na proud ako sa lahat ng mga OFW. Tama, minsan may naliligaw ng landas. Pero mas marami pa rin OFW na mas uh, hinahangaan ko kaysa sa naliligaw ng landas. Kasi alam nyo guys, minsan mahirap talaga mag-judge alam nyo ko, karamihan sa mga babae na OFW, minsan talaga uh, acceptance na merong naliligaw ng landas. Pero hindi na, natin alam yung bakit, bakit ba nangyari sa kanya yon Kasi alam nyo, uh, nakaka-encounter ako ng maraming OFW dati sa Hong Kong nung naging volunteer ako. Yung pakiramdam nila na ang lungkot-lungkot na ang lungkot-lungkot na niya, ang hirap na niya sa trabaho, yung pagkain niya kulang, yung tulog niya kulang, tapos pagtawag ng asawa, pera agad ang sasabihin sa'yo. Pagtawag ng anak, problema agad yung sasabihin nila sa'yo. Pagtawag ng kapatid, yung problema din ng kapatid, isas, ibabato lahat nila sa'yo. Hindi man lang nila sabihin na, ano, kumusta ka na dyan, okay ka lang ba, kailangan sana namin ng ganito, kailangan sana namin ng ganyan. Hindi. Ang ah, sabihin nila sa'yo agad, Meron ka bang pera dyan, kapatid? Meron ka bang, oh, wala nang gamit yung mga bata, oh, wala nang ganito, Ma, may utang kami sa ganyan. Parang ang sakit, di ba? Parang yung, yung, yung pakiramdam mo, parang, parang ikaw yung bangko na kailangan mong magbigay, ikaw yung persado na kailangan mong ibigay lahat ng mga kailangan nila. Hindi man lang nila, muna kumustahin kung okay ka lang ba? Kung masaya ka ba? Kung kaya mo pa ba? o ano kaya magsasabi man lang si sabihin man lang sa bilang asawa na mahal mahal kita sana mag-ingat ka diyan sana ganito 'di ba ang sweet naman kahit pagod na pagod ka na tutuloy yung luha mo sa saya pero hindi eh kabaliktaran 90% talaga yung mga asawa sasabihin nila sa lahat na ng problema pati kapitbahay pati kapatid lahat ng problema nila ibabato nila sa iyo tuwing kinsenas katapusan kaya minsan lagi iniisip ko na napaka-unfair. Napaka-unfair ng mga nandun pamilya natin sa Pilipinas kasi minsan hindi nila maramdaman yung hirap natin. Hindi nila maramdaman yung pagod natin. Kasi ang akala lang nila is pera ka. Pwede kang mag ng pera anytime na ano man ang gustuhin nila. Hindi man lang nila i-appreciate kung ano yung kaya mong ibigay, kung ano yung simpleng ginagawa mo. Napakalaki ng sakripisyo ng isang OFW biruin mo, yung kakain ka dito, yung kulang sa pagkain, sila doon pwede nilang bumili ng kahit sandamakmak na pagkain pag nagsahod ka. Kasi dito yung salary mo, ipapadala mo lahat sa kanila. Hindi man lang sila marunong, o itira natin to kasi pinagpaguran ng mama ninyo, pinagpaguran ng asawa ko, pinagpaguran ng jowa ko, or pinagpaguran ng kapatid ko. Kahit man lang konting bagay ay uh, may isasalubong tayo sa kanya pag, pagdating ng panahon na pag-uwi niya. Wala. As in, madalang sa isang uh, pamilya ng isang OFW na makakapunta ng kahit ano. Siguro mga nasa 10% to 15%. Pag uwi mo, ikaw pa yung talagang sasalo lahat ng mga problema at pinagkautangan nila. ba diba? Ang saklap. Napaka-unfair. Hindi nila iniisip niyo yung, yung Pasko kumakain kang mag-isa sa sulok. Katabi mo basura. Katabi mo kung ano yung ano. Kung ano yung tira ng amo yun yung kakainin mo. 'di diba? Danas ko 'yan sa sa Middle East pag ko sa Middle East. Danas ko 'yan. Pero mas maganda kasi ang Asian kasi nag nagse-celebrate din naman sila ng Pasko sa Asian country. Tapos ang pinakamahirap, yung yung maalala kanila yung kinsenas katapusan. Kasi nga yun yung sahod mo. Hindi nila maalala kung ano yung halaga mo bilang isang OFW na nandito sa ibang bansa. 'Di ba? tapos ikaw nagtitipid ka sige tipid wag pag, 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 nag day off ka hindi ka halos bumili ng pagkain mo halos hindi ka na magkape halos hindi ka makabili ng damit mo hindi ka makabili ng andis mo hindi ka makabili ng bra mo kasi uh, kapit kamay na kapit, kapit kamay, kapit ano na yung ano mo, mga gamit mo, pero iniipon mo pa rin yun, iipunin ko to kasi para sa pamilya ko, para sa pangarap ng pamilya ko, para sa anak ko na nag-aaral para na lang sa asawa ko tapos yung mga nandoon sa Pilipinas hindi man lang nil hindi man lang sila makaisip na ubilan oh, natin si mama niyo kasi ganito pagdating niya kahit ito man lang ay irigalo natin sa tuwing araw ng pasko na hindi natin nakasama siya yun, yun talaga yung mga gusto kong mangyari. Yun yung ini-encourage ko sa lahat ng mga may OFW na makakamag-anak dito sa ibang bansa. Ay sana naman, pahalagaan nyo kung ano yung pinaghirapan niya. Dahil hindi nyo alam bawat araw at bawat oras na pinagdadaanan ng isang OFW. Yung isang patak ng luha mo, patak ng pawis mo, halo-halo. Sa buong maghapon ay pinagpapaguran mo yung pera na kinikita mo at pinapadala mo sa kanila even na hindi yan sila nang hihingi sa pero sana makita nila yung sacrifice mo na bilang isang OFW yung bilang isang nalulungkot dito sa ibang bansa magkasakit ka alagaan mo yung sarili mo take care of yourself sabi nga nila kasi nga ang hirap di ba wala kang aasahan dito samantalang sila doon pag nagkasakit sila may mag-aalaga may magbabantay sa ospital meron tigasubo ng pagkain kulang na lang halos uh, paliguan mo. Pero ikaw na OFW, wala, di ba? Kaya sana guys, ayan, lahat ng mga pamilya natin dito sa, dyan sa Pilipinas, sana iparamdam ninyo habang nabubuhay yung mga uh, kamag-anak nyo, asawa nyo, or jowa nyo doon sa ibang bansa na hindi lang yung kinikita niya or hindi lang yung effort na binibigay niya yung anang mahalaga sa inyo. Gusto kong iparating sa lahat ng mga kapamilya namin dyan sa Pilipinas na sana ay uh, maramdaman man lang namin yung kahalagaan ng bilang isang ina or bilang isang asawa or bilang isang jowa or kapatid na hindi yung uh, kaya namin ibigay yung pinapahalagaan ninyo. Yung utak nyo sana isabihin naman ninyo sa amin na mahal, mahal nyo kami or may halaga kami sa inyo kahit wala kaming pera na may uwi or wala kaming regalo na may bibigay sa inyo. Kaya guys, ayan, shout out sa mga tiga Pilipinas, kapamilya sa Pilipinas. Advance Merry Christmas. Wala ho akong pinapatamaan sa aking mga vlogs pero pinaparamdam ko lang po bilang isang nararamdaman ng isang OFW. Mahalin nyo naman kami. Hindi lang sa kaya, yung kaya namin ibigay yun ang mahalin nyo sa amin. Kaya yan, shout up sa inyong lahat. At uh, Merry Christmas, advance Merry Christmas po sa ating mga OFW. Proud na proud po si OFW kay sa inyong lahat. At sana mabuhay, uh, ingatan tayo ng Dios. Kaya natin 'to para sa ating pamilya. Uh, at uh, we love you all. God bless po sa ating mga OFW. Yan. Thank you.